Welcome back sa Recontech channel, guys at mga subscribers ni Recontech. Magandang araw sa inyo. Ang pagbabalik, meron tayong pasyente today na Asahi electric fan, wall fan. Wall fan, mga viewers, mga newbie. Ito medyo interesting para sa inyo ito. What? Na ma-troubleshoot ninyo. Pero bago natin kalikutin ay atin mo nang i-diagnose or i-test kung ang kanyang thermal fuse ay buo pa. Mag-focus tayo dun sa bawat winding kung meron tayong makukuha. Bawat winding. Ayan, lagay natin sa 1. Yun, meron tayong nakuha sa 1. Dito pa lang, ma-judge na natin kung ang thermal fuse nito ay buo pa. Yahoo! For further checking, lagay natin sa 2 and 3. Sa 2, meron din. Sa 3, meron din. So, ibig lang sabihin nito ay ang fuse niyan ay buo. Medyo interesting ito na may share ko sa inyo. Ang problema nito ay maingay. Pero anong klaseng ingay? So, yun yung gusto kong ipakita sa inyo ngayon. So, sinaksak ko na. Tapos, lagay natin sa 1. Ayun. Pakinig nyo ba yan? Napakaingay po, di ba? Bakit kaya? Maraming faktor yan. Pwede ring nasira na yung spacer mo. Sobrang may play na po ng ganyan na movement. Or either yung bushing mo ay may tama na, oblong. Hindi na siya perfect circle. Yan. So, isang attempt pa mga newbie. Tabayanan nyo ito sa ating pagre-repair. Ito, isang attempt pa. Lagyan natin ulit sa 1. Ayan. Diba? Napakaingay po. Parang gilingan ng kudkuran ng nyog, kumbaga, di ba? Palagay ko medyo interesting kayo sa gagawin natin ito. Kaya antabayanan nyo mga guys kung paano natin patahimikin to. Itapon na lang natin, tahimik na yan. Di ba? Ito pa yung isang nakita ni Recontech na dahilan yan kung bakit yan ay naggagargal ang tunog. Kung makaka-encounter kayo ng mga ganito, mga newbie at mga subscriber ko, ito na yung chances nyo na mapanood ito para ma-share ko sa inyo, ma-share ni Recontech sa inyo kung ano yung corrective action na gagawin natin dito. Ito yung isang dahilan. Ayan. Yung rod po ay may alog na ng ganong movement. May ganon na, may alog na siya. Hindi ko man perfectly maipakita sa inyo yung alog, pero sa pakiramdam ko po ay may alog talaga siya. Ang lakas po ng alog, ayan. Kaya yan ay papalitan natin ng bushing, ganon. Okay, sa pagbabalik, operation begin, mga subscribers ko at mga viewers ko. Habang binabaklas na Recontech yung mga kasukasuan, ay chances ko naman ulit permission sa inyo mga viewers at subscribers ko na i-shoutout naman natin yung mga bago nating subscribers na tumatangkilik din sa Recontech channel, katulad ng mga sumusunod. Kay Sir Prince Aaron Taperla, how are you sir? Kay Ma'am Catherine Climaco ng San Pedro Laguna, stay safe ma'am. Kay Sir Roel Canque, stay safe sir. Kay Sir Brian Lakdan, God bless you sir. Kay Sir Catalino Alino, stay safe sir. Kay Sir William Ongbuenco, more power to you sir. Kay Crystal San Diego, stay safe po. Kay Sir Willie Lapus, how are you sir? Kay Miss Erica Santiago, stay safe ma'am. At ganoon din kay Sir Joseph Viola, stay safe sir. Maraming salamat sa inyo sa inyong pag-subscribe sa Recontech channel. Sana ay mamalagi kayong manood sa mga na-upload ni Recontech na mga videos. God bless you all. Ayun. Sa pagbabalik ay tatanggalin muna natin yung gearbox. Ayan, natanggal ko na.
Lagyan natin dyan. Ito na yung reason kung bakit malakas yung kanyang kalog, mga newbie. Ito yung dahilan kung bakit siya maingay. Ito. Ayan o, may kalog. Yan. Near pa. Yun o, yun. Yan, lakas ng alog o. Yun. Yun, kita nyo yan. Yan po ang dahilan kung bakit siya ay parang gilingan. Okay? Yan ang ating gagawa ng corrective action. Change bushing to mga viewers ko. Okay, let's get started. So, meron naman ng ekes dito. Kung ano yung magkatapat, ito, saka ito. Okay? Hindi na tayo manyan, malilito mamaya. Capacitor, doon lang siya. Kung saan lang din siya nilusot, doon lang din tatanggalin at ibabalik. Okay? Ingat lang na huwag mahatak ito. Katulad ng sinasabi ni Recontech, ito, ingat lang na huwag mahatak yung wiring. Okay. Ayan. Nailabas na natin ang capacitor. Dito tayo mag-focus sa pagpapalit ng bushing dito. Okay? Atin na din tanggalin ang unahan. Ayan. Natanggal naman na ng maayos. Tapos ito na, katulad nito oh, natanggal na yang isang tie wrap. At yung iba ay medyo malutong na rin. Atin na ring palitan ito. Isa natanggal din. Ito oh. Yon, tanggal din para safety tayo na gumalaw. Okay? Kung bakit siya nandyan, may purpose. Huwag natin tatanggalin. May purpose yan. Alam ba yan ni customer na inaayos natin ng ganito? Ay hindi po, malamang kasi iniwan lang naman dito sa shop ko ito. Pero dahil si Recontech ay priority niya ang kanyang mga customer, ay dapat nating ayusin na kung ano yung makikita natin na problema. Yahoo! Okay, proceed na tayo sa bushing. Ito yung mahiwagang 2x2 ni Recontech. Lumabas na. Ayan. Kita ba? Good. Ayan. Atin lang yan. Itutulak. Palabas. Tulak palabas. Let's do it. Ito. Tulak mo lang yan dyan. Ayun. Naitulak na at nalaglag na. What? Oh. Ayan. Nalaglag na. Okay. Atin po yan papalitan. Sir Recontech, paano mo pa yan maibabalik? Napakahirap magpalit ng ganyan bushing. What? Saka ganyan yung kanyang retainer ring. Ayan. Kaya mag-alala. Chances nyo to na mapanood. Nandyan na rin lang kayo. Wag na kayong BBT mga bes. Ituloy nyo na lang yung pagtapos nito. Ayan. Inyo lang pong ibubukad ka dito. Ayan. Ayan o. Kita nyo ba? Ang ginagawa ni Recontech. Kita nyo? Nakabukadkad na. Malinaw ba sa inyo? Ayan. Okay, sa pagpapatuloy. Ayan po. Atin nang naibukadkad. Hindi ko lang mailapit sa inyo. Malinaw naman. Atin na lang yan ilalaglag. Ayan. Yun. Nandun na siya, di ba? Alright. Yahoo! Ganun lang po. Huwag kayong matatakot na tumanggap ng ganitong klase. Napakadali lang pong ibalik ang bushing. Okay.
Akin lang aayusin yung iba na portion. Okay, atin na ilalagay mga viewers ko. Ayan. Yun, nandun na po. Ngayon, saka natin siya itutulak pabalik. Okay. Yun. Ingat lang sa pagdadaplis. Ayan na. Ayan. Ayan. Ayan na po. Ayan. Bumalik na. May galaw pa ba? Ayun. Tigas na. Kita nyo yan. So nakita nyo po kung paano natin pinalitan ang bushing. Ibubukadkad lang po yung mga bulabulaklak na yon. Ito. Yan mga yan. As nakita nyo kanina, nakabukadkad na siyang ganon. Saka ako binalik. Inilagay yung bagong bushing. Saka natin itinulak pabalik. Okay? May konting hihilutin na lang naman. Ayun o. Hindi pa siya nakakapit ng ayos. Ito isa. Okay lang pong papaluin yung in between. Yan. Para lalong gumanda po yung hapit niya. Okay. Ito. Makikita nyo naman yan eh. Kung may kumapit ng maayos o hindi. Ayan. Ayan na. Actually, isa lang. Isa lang yung hindi humapit. Ayun, kumapit na po ng ayos. Ayun po. Ayan, yung hindi kumapit ng ayos. Ngayon, kumapit na siya. Ating galawin. Napakatigas na po. What? Ayan. Okay, so habang ginagawa din naman natin yung isa na bushing, ay syempre tuyo na rin yung langis niyan, ay atin na din lagyan ng langis para bumalik uli sa kanyang kondisyon. Wala na kaya yung lagutukan kanina, Mr. Recontech, after na mapalitan mo? Magandang tanong yon. Mamaya malalaman natin yan. We'll see the result later. Okay, next. Doon naman tayo sa kabila. Kita nyo yan, oh. Tuyong-tuyo po ang kanyang bulak. Walang-wala na pong langis. Pero hindi naman yan ang dahilan kung bakit lumalagalagutok na parang gilingan. Ang dahilan lang po nun ay yung bushing na maluwag. Okay. Makapit mga bes. Makapit. Another attempt. Yun. Tanggal. Bumigay din. Ayun. Nahulog na. Lagay natin doon. Next. Dito tayo. Same procedure. Mga viewers, subscribers, same procedure. Atin lang din ibubukadkad to. Ayun. Kita nyo naman. Same process. Yon. Ngumanga. Kaswerte. Ayan. Kita nyo ba? Ayan o. Kita. Malinaw. Ayan. Yun. Kita nyo yan? Ilalaglag na lang natin yung bushing dyan. Halos, I'm sure. Try ko ha. Ayun. Balagbag pa. Ayun. Nasa loob na agad oh. Pero, bago natin iyan ilaglag, ay ating munang basain ng langis dito. Yung kanyang bulak. So, lalaglag ko na. Ayun. Ilagay na. Then, tulak nyo lang pabalik uli ang kanyang retainer ring. Yun. Gumagalaw pa. Ay, ang sikip po. Oh. What? Perfect. Yun.
Yan po yung gustong ibahagi ni Recontech. Mahirap ba mga bes maglagay? Hindi naman po, di ba? Hindi mo kailangan kalasin itong retainer ring. Ngangangahin mo lang po yan. Minsan kusa na po yan, bumubuka. What? Para madali pong ilagay yung busing. Yun, nakita nyo naman. So, nalagyan na natin ng langis yan. I-wait lang natin ng mga 3 to 5 minutes para ma-absorb niya po yung langis na nilagay natin. Then, lihain natin tong shafting para kondisyon na sila lahat. Okay? Dito sa area na to, ang ating lilinisin, yan. Dito nag-i-stay yung busing, yan. Ganon din po ito sa part na to. Okay, atin yang kaputiin. Yan, malinis na rin yung part na yan. Yan. May kanal ba? Wala naman. Yan. Titingnan nyo po kung may kanal siya. Kung may kanal siya, kailangan na magpalit ng shafting. So far ay wala naman. Malinis po yung ano. Wala po akong nararamdaman na nalagotok. Yan o. Yan, wala, di ba? Compare nyo dito. O, di ba? Yung sample ko lang yon. Ito wala. Ibig sabihin, wala pa pong kanal. Now, ready na to. Ready na nating ikabit. Dapat kusa lang yan na lumaglag. Bitawan natin. Yon. Kusang lumaglag. Once more. Ayan yung gatla. Nasa bungad. Once more. Yon. Okay na. So, puri na siya. Yan. Yan. Next. Where you na, bes? May tapat na lapis. Ayun. Ito yung may tapat na lapis naman. Kita nyo yan. Yan. Diyan lang yung pagtatapatin natin. Okay. Sir Recontech, nasaan na yung capacitor? Ayun. Yung magandang tanong doon. Nasaan na nga ba? At saan nga ba natin ilulusot yun? Ika? Dito yon natin ilulusot. Ito. Next, naipasok na natin yung capacitor. Nasaan na yung X nakatapat nung ibabaw? Ayan o. Yon, saka ito. Oops, mali na siya. Lumayo. Umikot. Yon. Ito at saka ito. Magkatapat na. Okay. May alog pa ba? Uy, wow, ganda. Wala. Perfect. Okay lang, tornilyuhan. Para hindi mainip. Pass forward again. Babalik mga bes. Ito, ang lubay na oh. Yan oh, ang lubay na. Kita nyo yan. Oh. Oh. Pero, i-align pa rin natin. Pakita ko ulit sa inyo paano mag-align mga bes. Ito, mga beshi. Yan. Yon. Yan po yung self-alignment. Yun oh. Kita dyan. Lubay, di ba? Ayun o. Alright. Next. Gusto nyo na bang i-testing? Mamaya na. Ikabit na lang muna natin yung capacitor. Pass forward again, mga beshi. Yun. At last, tapos na. Ready to test. Andyan pa rin kayo, mga bes. Nag-antay na matapos to. Okay, ito na. Let's do the twist mga bes. Salamat ng marami sa inyo sa inyong pag-aantay na matapos natin to. Success ba si Recontech at ang kanyang mga subscribers? Mga bes, sabit na kayo dito. Lagyan natin ng spacer. Lagyan natin ng indicator mga bes. Ayan. Let's do the twist and test. Watch mga viewers, mga subscribers, ito na. Yung naggigiling. Yung naggigiling na nyog, ito na. Maririnig na natin. Saksak ko na, bes. Yun. Tahimik na, bes. Oh. Wala na, di ba? Yahoo! Perfect. Ulit. Balik ko sa zero. Yun, may momentum. Kita nyo yun? May buwelo ba? May buwelo yun. Yan. Number 1, number 2, number 3. Alright. Maraming salamat sa inyo mga viewers ko at mga subscribers na patuloy na sumusuporta sa Recontech.
Ito po, meron uling ma-share si Recontech sa inyo. Ang motor na parang naggigiling. Anong dahilan? Ang busing niya po ay hindi na perfect circle. Meron na po siyang oblong. Yun lang po yung dahilan mga bes. Kaya ang pinalitan lang natin ay busing. Dapat kung ano lang yung may oblong ba, hindi po. Pareho na tayong magpapalit para running condition ulit yung kanyang busing. At hindi mahirapan yung motor. Nasa A1 condition na siya ulit. Okay, maraming salamat and God bless. Bye-bye.